Hello, what's up everybody? My name is Kurt and welcome to my channel. And for today's video, we're going to unbox lever for Yamaha Aerox. So, binili ko siya sa Shopee. Yan. Nagkalagang 390. Yan. Tara, buksan na natin at tingnan natin kung ano yung itsura ng laman. So, tingnan natin ngayon. So, ang ganda ng packaging, nakabubble wrap. Hulog. Yun na. So, yun yung lever natin para sa tira. So, hindi siya yung pinaka the best na brand na lever aftermarket para kay Aerox. So, ito yung nabili ko siya ay naka-discount kaya 390 lang yung halaga. So, buksan na natin itong item. So, ito yung lever, aftermarket lever para kay Aerox. So, may dumi tissue. So, ito yung lever para kay Aerox. So, maganda yung quality. Maganda naman yung tin. So, CNC metal siya. Hindi siya die-cast. So, ayan. May pagkatipay. So, adjustable lever siya. Ayan. Na-adjust yung kung gaano kalaki, kung gaano kalayo gusto nyo sa handlebar. So, ayan. So, ito yung hydraulic side. Tapos, ito yung cable side. Sa rear brake. Ayan. Ayan. Adjustable siya. Ayos yung quality niya. Wala siyang defect or gas-gas. So, thumbs up sa seller na to. Legit seller siya. Ayan. And guys, in-order ko yung black. Kasi gusto ko simple at malinis tingnan. So, stay tuned. Papakita ko sa inyo paano to install. And that's for today's video. And I hope na nag-enjoy kayo. And stay tuned for the installation video. Peace.